one Maggle. And we love everybody! Monday night Alak tutorials! Pero ibang alak tutorials to mga kaunggoy. Look where we are! We are at a fancy restaurant. Nasa fancy restaurant tayo. Dapat pala ano tayo. Hindi, alam mo kung bakit sa restaurant? Bakit? February ngayon. Oh! Valentine's or whatever the fuck they call it, mga kaunggoy. When love is in the air. Charot! We love everybody! So, Monday night alak tutorials. So, bring out strawberry from bakit? Kasi meron tayong Rhum tsaka something called Proyo. Kita ba? Proyo! Mag-focus ka. Ayan! Tiyanan! Proyo, kaya naging pro. At ito, Rhum. Bira kami gumamit ng Rhum, mga kaunggoy. Yan. Yeah. Bira kami gumamit kasi, you know. Strawberry, mga kaunggoy. Tama ba? Strawberry? Yeah, strawberry Tang. Ayan. Strawberry! Ah! So, ihalo namin muna sa kailangan ma-dissolve to para, you know. Okay. So ito kailangan, ito iniinom ng mga pirates eh. 2 ounces mga kaunggoy, syempre. 2 ounces tayo dito. Ito Proyo, syempre damihan natin to. 5 ounces. Actually, you know what? Gawin na natin 6 ounces. Okay. Here it is. Oh, Yan, 4 ounces of Tang strawberry mga kaunggoy. Then yan, 4 yan ha. Dapat 4 yan. So, as always, basa ang lamesa natin. Parang tanga. Hindi na kami nahiya no? Nasa fancy restaurant na kami. Okay lang yan, di naman kami maglilinis. Oh, may naman dito. Wait down! Ricky! Wait down! May nagja-chop-chop sa labas. Not sure if you can hear it, but... Basta ayun, nagja-chop-chop si Rick G ng yelo sa labas. Pero habang naghihintay tayo sa kanya mga kaunggoy, hanap na tayo ng shoutout. Oh, by the way, previously on the alak tutorials, mga kaunggoy, sinabihan ko kayo na alam niyo mga kaunggoy yung would you rather? Mga kaunggoy, lagyan natin ng gimmick yung mga shoutout dito. Try natin lagyan ng parang would you rather, blah blah blah. Magko-comment kayo ng mga would you rather questions sa baba. Okay. Tapos shoutout namin. Sa tuwing may alak tutorials, isi-save namin lahat ng mga would you rather questions, tapos sasagutin namin at isa-shoutout namin kayo tuwing may mga alak tutorials na ganito. That's great! That's great! Strong Army! Wow! Great! Siguro 3 questions per video ng alak tutorials. Okay yun? 3. Pwede. So, comment lang kayo ng would you rather nyo. Great! That's great! Oy, great! That's great! That's great! Smoking ice. Look at it, bro. Look at it. Can you see it? Focus, bitch! Hindi nakikita yung smoking happening. Yan ang yellow. Walang maruming yellow sa lasinggero. Ilagay niya yan dyan. Yan, okay na yan. Tapos lagay niyo na sa mga baso nyo. Actually, hindi ko na kailangan isingit yung clip ni Kirizama ng Shake Thoroughly. May kita ka na lang bigla sa background. Shake Thoroughly! O diba? Ang laki-laki mo. Okay, so, lagyan na ng yelo yan. Lagyan pa ng yelo yan. Oh, that's good. That's good. Dapat pala. Pating isa, dili. Pating isa. Wait there. Look at this wait there. Hey! That's pretty good! Putang ina, hindi ko na-record yun. Tanga! Pang-tangang mindset yun Tanga! Pang-tangang mindset yan So habang ginagawa niya yan, gusto niya kasi montage eh. Mag-check tayo mga kaunggoy ng would you rather. I think this is gonna be my favorite segment dito sa alak tutorial. So let's take a look at your would you rather questions. Chicken McDo or Chicken Joy? So Chicken McDo or Chicken Joy? Oh, anong pipiliin daw? Ay, mas gusto ko yung chicken ng Jollibee. Mas crispy siya. Naka-record yan. Baka matulad tayo sa nangyari sa akin, di pala naka-record, putang yan. Ulitin mo yung binuhos mo, dali. Okay. Yeah. Na-stuck. Oh my God. Na-stuck. Now that's grape. Na-stuck. Now that's grape.
That's great. Nakakita ka na ba dyan loko-loko? O kung meron loko-loko, eh gago ka naman talaga eh. Anong sasabihin ko sa'yo? Sa tingin ko Chicken Joy din kasi yung crispy-licious nga. Yeah! Crispy-licious Chicken Joy. Yeah. Depende sa mood eh, kasi minsan mas gusto ko yung lasa ng McDo, pero minsan gusto hinahanap ko yung crispy ng Jollibee, so depende sa mood, kung anong trip ko. Mas gusto nyo bang maging mayaman or kaya maging famous? Mas gusto ko maging mayaman. Mayaman. Kasi at least pag mayaman ka, you can buy whatever the fuck you want. Yeah, when you're rich, madali na lang sa'yo maging famous. Kasi you have the means. You have the resources, bro. Yeah, tsaka pag may kaaway ka, pwede mag-hire ng hitman, ipapatay yung kaaway mo. Ito, would you rather? Manood ng porno kasama magulang mo o manood ng horror movie sa isang haunted house sa gabi mag-isa tas dapat tapusin ang buong movie. Horror na lang kasi I'm a horror fanatic. Ako manonood ako ng porno kasama yung magulang ko kasi it's easier to explain. Imagine ako kasama ko yung parents ko. Mapa, manood tayo ng porn. Genre ng porn, ano gusto nyo? Medyo hardcore yung may mga tayo-tayo pa. Yung 2 girls, 1 cup. Ayoko. No! Ayoko na nga. Taste! Taste! Alright, may pagka-foamy yung sa akin. Ganon. Shoutout sa inyo sa mga nag-bujurado. Oh shit, this is good. Ang sarap niya, like Pang Valentine's talaga yung lasa, mga kauggoy. yan, like hindi mo akalain na 3 ingredients lang to. Tapos may pagka-foamy pa siya. Ay, 3 ingredients? Yung color, 3 ingredients lang. Mura to. lang. Yeah. Ayun o. Ayun o. Oh, 10! 10 mga kaunggoy. Bakit 10? Kasi we said so. Kasi masarap siya. Very easy yung taste niya. Hindi ka magsasawa. It's not too sweet. Eh, hindi ko nga lasa yung ram eh. Like, may ram to, may alak to. Para alam mo siya. Alak? Exactly. Nasaan yung alak? Diba? And 3 ingredients lang siya. Sulit na sulit siya sa bulsa. Pwede siya for any occasion. Lalo na pag mga Valentine's. Kasi may tamis siya. Tapos yung Pwede mo rin nakatato yan eh. Pwede siya pang mga dates. Kasi ang sarap niya. Like yung flavor niya para kang... We're on a date. We're on a fancy restaurant, Mago. Look at this shit. We're in a fancy restaurant, Mago. We're drinking Alak and mixing Alak on a fancy restaurant, Mago. Yeah, para kang nagsusmoothie. Dapat may straw tayo para alam mo yun. Oh, ito na. Kush pa! Kush! And that's the bottom line! Because Manong Jireh said so, And Darcy! Hashtag sorry, Yes. natin kakalimutan. And also, drink responsibly. Don't forget. Shoutout sa comment of the day! Sino kaya yung Ayan, nakikita ka na dito! Kasama namin! Hey! Next video. Kunwari alert. Woo!